Napalong? Oh, Kuya Gas? tuwa sa kaw. Ha? Tuwa sa. Kuya Gas? So, what's up mga kabisaya? May plano ako ngayon. Ngayon lang ito naisip ko. Bilisan natin kasi mabilis lang yung bumili. Yung pinsan ko lumabas, bumili ng shampoo at saka sabon. So ngayon, magre-revenge tayo kasi prank niya ako nung unang video niya, nag-prank siya na nag-jackal siya. So, gaganti tayo mga kabisaya. So ngayon, ang prank natin, papatayin natin yung main gripo, saka tatiming natin pag nagsasabo na siya o yung marami pang bula sa mukha niya at saka sa ulo niya. So ngayon, sige, let's do this! Set up natin ang camera, baka balik na yun. Sige. Saan ko ba ito lalagay? Ito na lang. Oh, mereka. Unit. Hmm? Unit. Ah, ini. Ah, hala? Go. Uli ko na ka? May bulbul lagi na rin. Ha? Tatoy? Lagi bulbul. Ay, bulbul. A few moments later. Toy. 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 Oh, teman. Bawang tubig. Ha? Bawang tubig. Napalong? Oh, Kuya Gas? tuwa sa kaw. Ha? Tuwa sa. Kuya Gas? Ay! Tuhod, nakalimot na ko toy. Tuwa sa ba? Wala. Ingon tayo sa kapitan nga buntag. Laon ba? Ya. Nga, nag-announce tayo sa trumpa ganiha. Nakaroon daw nga oras. At yun ang kan, gripo. Kuya Gas, diyan ang balik niya gabi eh. Tuwa sa kaw. Ha? Tuwa sa. Wala lagi. Kanya pa daw gabi yung balik. Patay lagi daw gripo yung sa kapitan. Terus. Lagi. Ingon si kapitan. Ano daw? Tuwa sa ba? Ba? Wala.
Gabi. O yan to. Lagi sarado lagi ron. Ang gripo. Bina pa daw balik niya gabi. Lagi. Sa oras. Kung na ba mo ng silingan na to? Ha? Tarong ba? Lagi. Yan pa gabi yung balik. Mga alas 8, alas 7. Atik mata. Lagi. Ibig sa mo to. Nanay. Pagkakapamanuwas. Ha? Okay na toy kay pamot mo na toy. Tarong ba? Lagi. Tapuira na. Ina nagagawan. Balik kaligo niya gabi. Wala ka nang maintindihan kung wala ka na. Atik ni mo. Lagi. Bisa mo to. Yan lagi gabi lagi. Yan na gabi. Okay naman toy. Tapuin na na. Umot naman na. So okay naman mga kay patay ang COVID-19 na na. Patay gid ang germs. Yun dahil talaga. Lagi dito bisa mo to. Wa bitaw dito tanaw sa dito. Lagi. Tanaw pa na ako. Ya. Tuhan. Wa lagi. Abri na dito. Nanay. Wala may stock dari ah. Ha? Wala stock. Okay yun? Oh, kaya na mo na. Dahil bago na lang. Hindi na nakaligo. Yung gabi. Yang maginis ko karon. Oo, mag-inis lang ka. Yan na gabi. Paitak na buhi. Oh, rato yung gumot mo na nga na. Gumot ba? Pagwapo mo na, pagwapo. Yang maginis. Oh, anak. Kuyad to dito be. Buwangan mo siguro manay mo. Wa, lagi. Taka-taka abang ka. Sa pag-atuon pa nimo dito. Distingan nga to gani. Naka-opera to ah. Wa, lagi. Yabre na, lagi. Kung kuno mga kagsay mo eh. Ito ba? Ay, Toy! Napatay gingon sa kapitan, Toy. Kawan. Kamanya ka ng sato. Apa dito din, kalimot panggoy. Sa kung ano sa nako to. Ingon din sa kapitan, Toy. Ah, Na pagkahuman daw, bukan daw, ato daw, patay sa gripo daw. Anak siya nga, ang gripo daw, kaming ingon sa kapitan, ang gripo daw, ang gripo daw, kasawa oh, gasampur akong ha? gagkit kaya ang buhok. Di, nana des kapitan doy. Ang gripo daw, babae, it's a prank! Say prank ko. Prank! Patay na yung tubig dito ah. Oh. Oh, beanie. Just touch my body. Don't need nobody else. Abre ito ah. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang Adoy. Dampinan lagi mo ang lagi kong Ito. hinihintay. Akay kamera ni mo. Kay ganda, lumapit ka sa akin at papadamak ko sa'yo kung paano. A few moments later. Ano yung kamera oh? Ano, gitabunan na ako Just kuhan. touch my body. Ano yung Don't need Panapton? nobody else but you. You're my one and only. ba? Ibang babae ay
Di kayang So, sumabay. yun mga kabisaya, successful yung prank ko, diba? Lagi kong hinihintay. Binibining kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Wala pa siya ikaw magligo. Para sa mga alamat, di na kailangan. So, ano masasabi mo? Anong masasabi mo? Ang dilim naman. Oh, dito tayo dito. Yun. Anong masasabi mo sa prank ko? Prank ko kalukuhan. Pag ikaw na prank ko ulit, hintayin mo ang ganti ng api. Kung nagustuhan nyo yung kalukuhan niyang ginawa, please like, comment, then click subscribe and click the bell button. Yun mga kabisaya. Keep safe. So, na? Keep pugi. Ay, teka lang. Oo. May shoutout pala tayo, teka lang. Shoutout pala tayo. Kung gusto nyo ma-shoutout, hashtag Bisaya na lang sa comment box para ma-shoutout kayo sa next vlog. Yun. Shoutout po kay Mr. si Kuya August Marju, kay Pobreng Hilas TV and Mitch Tubi. Subscribe po sila. Subscribe niyo po. Yun. So, shoutout rin kay Almira Ismael Kumpanya, kay Clark J. Politan, and kay Faith Badbarahan. Yun po sila. So, takpa na. Sige. Ano natin? Hey.